Guys, alam nyo ba? Pansin ko lang karamihan sa mga babaeng tinotoyo, walang dodo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Okay guys, samahan niyo ko guys. Pupuntahan ko yung mga ka-team ko sa Team Pilipinas Kasaguan. Magbabayek lang tayo guys. Excuse me po. Marami akong kalaban ngayon Hindi ako makatawid Shout out doon kay Kuya Dexter. Ang pahiram sa akin ng bisikleta. Kasi ang bisikleta ko guys maliit masyado. Kaya hindi ako tanaw. Itong bike niya malaki kasi. Ano to Enduro. Kaya medyo samahan nyo ako Magbike-bike tayo. Oh, ganyan lang. Okay. Medyo hindi nyo makita ang ilong ko ngayon kasi nahirapan kayo sa kalisod. Ganyan lang. Pag makauwi ako sa probinsya guys, motor na ang sikasuhin ko doon. Ang galing naman ng katropa natin. Sarado na po yung mosque guys. Pero andun siya nagdadasal sa labas. Kaya hanga ako sa kanya, napalingon nga ako Sabi ko sa sarili ko, idol ko na siya. Oops. Nasa roundabout ako guys. Medyo di muna ako titingin sa camera kasi madali tayo. Okay. Ganyan lang. Road trip to. Road trip, power mock. Medyo mahangin yata. Puntahan natin yung mga tropa pits natin sa Kasaguan. Okay, may busina pa rin ako guys. Medyo bubusinahan ko kayo. Medyo maganda-ganda ang hapay ko Uy, binusinahan ako ng kalaban ko Hindi niya alam sigurong malupitan akong magbike. Tawid tayo guys. Kahit naka red light yan. Kahit naka red light yan, tawid tayo. Aba. Bukas pa kaya yung checkered? 18.5%. It's possible for even 15 BD? No? Can I go here? Guys, ang gaganda ng mga gitara dito. So medyo 18 din So isipin ko muna guys baka may makita akong mas mura. Magkakatawanan sila. Sasabihin nila nag-video lang daw ako. Ayan yung bike ko guys, yung sasakyan ko. Kay kay Kuya Dexter. Alright, medyo samahan nyo pa rin ako guys Dito ako pumunta. Yan. Let's go na naman tayo guys. Medyo nakatawid na naman ako. Okay. Akala ko may kalaban ng sumunod Malamig pa ngayon, temperature dito sa bahar. Parang lamig pa ng Tagaytay. Malamig pa, hindi ko lang alam kung ilang temperature. Pero malamig pa Kinaya ko lang.
Kasi kinaya ko ang wala siya eh. Lo. Uy, nalaglag yung cellphone. Munti ka na. Hop. Ay. Kinaya ko nga guys nung wala siya. Ngayon pa kaya? Kaya, kumbaga, sanay na ako sa lamig. Sanay nga ako ng walang katabi sa gabi. Kaya, kaya yan. Tiwala lang. Diba? Wow, ang lupit mo. Ganun lang. So, excited na akong uuwi guys. Sa 19 ang flight ko. Sana matuloy po. Pagpalain tayo ng may kapal. Sana matuloy po. Wala pong cancel ang flight. Kasi uwing-uwi na po ako guys. Wala kasi akong trabaho rito eh. Isang taon na. Mahigit isang taon na. Follow the most one. Mga napicturan. Ayun guys, nandito na naman ulit ako sa traffic light. Mag-aabang na naman ako. Mag-aabang na naman akong mamahalin ako. Steering. Alright. Ayan, dito ako ngayon sa tapat ng Oasis Mall. Diyan ako nagpunta sa Fitness First. Ang katapat ko ay Golf Hotel. Alright. Gusto ko sana ipakita eh, kaya lang nakatali kasi yung cellphone ko guys eh. Mahina pa kasi budget ko eh. Wala pa akong pambiling GoPro. So ganito na lang. Cellphone lang muna. Pero idol ko talaga sana ang GoPro eh. Wala, ganun lang. So ngayon guys, malapit na ako sa kung saan sila naglalang training guys. Yung mga ka-team ko. Pupuntahan ko lang sila. Bibidyohin ko sila doon. Na hindi nila alam. Ayan. Malapit na ako guys. Kunting chorba na lang. Andun na ako. Yung mga tropa-tropa ko guys. Nag-LT sila. Ayan oh. Busy yung mga bata ko. Ayan, oh. Kumusta ko na lang sila. Medyo silip-silipin ko lang sila guys kasi mga madami sila eh. Ayan oh. Medyo isusum ko ng konti ah. Para medyo sabihin naman. Okay. Ayun sila. Okay, let's go daw. Diyan sana ako guys eh. Kaya lang, ayan ako, nagpasyal-pasyal lang. Kaya medyo kaya pa? Kaya pa ba guys? Ayun, si Ma'am Aiko, si Ma'am Lucel. Kaya pa ba? Laki niya na. Laki niya na Ma'am Aiko ah. Ano yan? Ilang ano yan? Ayun, may coach na pupunta. Yun, madali. Ayan, dito kami guys sa ano, Dolphin Resort. So magpapaalam na ako sa inyo guys. Maraming salamat at magandang gabi. Bayang. Madaming nag-walk dito guys. Bata, tatakbuhan. Ayan. Arabic siya. Ba, sayaw-sayaw sa kabayan ito na. Kabayan yata yun ah. Mga magandang sayaw-sayaw niya. Parang gusto kong sumali ito na. Kaya sinasabi ko sa inyo guys na pwede kayong bumili rito. Tapos lag-lag nyo lang dyan sa Alcansya. So,
palaruan din dyan. Palaruan ng mga matatanda. Ayun, sila. Ano? Fontana. Fontana to eh. Pangalan ng Fontana. Parang, kumbaga, punta na. O, diba? Punta na kayo, tsari. Ayan, malapit na ako kay Brad Johnny. Okay. Ganyan lang. Yun, si ate, mga tumambay na siya doon. Kilala kong kaliskis mo, hoy. Wow, aso niya. Cute ng aso niya. Ito, mga malalaki ito ah. Oops, nasakyan. Oops, papasok na ako rito. Ayun yung mga food court dito guys. Mr. Big Billy. Ayun yun kila Brad Johnny ito. What's up, madlang people? Kumusta? Ayun, marami nga food court dito guys. Ayun, medyo iikot ko lang kayo ha. Hop. Kasi maraming food court dito eh. Ayun oh. Maraming food court. Pero doon tayo kay Brad Johnny kakain ngayon. Ayun. Ganyan lang. Madaming food court dito. Marami nagpupuntahan dito kasi malamig pa ngayon eh. Ayun yung mga kabayan kami doon. May kabayan tayo doon. Yun. Ayaw ko dyan pumunta. May mga kabayan eh. Ayaw ko dyan pumunta. May kabayan doon. Nahiya ako sa mga kabayan natin guys. Social kasi sila eh. Baka tsikahin na ako doon. Charot. Ayun. Yan sila. Yan. Yan o. Okay. Diyan ang masarap na karak. At doon yung masarap na shawarma. Alright. Ayan guys, dito ako ngayon sa Jafra Snacks. Alright, nandun yung aking kabrad. Si Brad Johnny, ayun, naka-hairnet siya. Busy guys. So ngayon, order ako ngayon ng makain. Alright. Ayun guys, hindi na may dami ng mga dinaanan ko. Napunta ako rito sa Kamayan Restaurant. Ang masarap na lumi dito sa Bahrain. Guys. Kain ko ng lumi. Hinihintay ko pa yung aking mga kasamahan kong pupunta. Pero kung hindi sila pupunta, ako na lang guys. Alright. Maraming salamat. So ayun guys, ako lang mag-isa rito. Kasi sanay naman ako mag-isa eh. Naghihintay na lang ako ng order kong lumi. Kasi di sila daw pupunta. May pinuntahan daw silang iba. Parang sumama lang sila sa iba. Alright, maghihintay tayo sa order kong lumi na masarap dito sa Gudaybiyah sa Kamayan Restaurant. Alright. Maraming salamat guys and thank you. Ayan guys, dumating na yung aking order na lumi. Lumi siya guys. Chicken lumi. At saka may dalawang pandesal pa na libre. Saka barbecue, pork barbecue. Okay, kain tayo guys. Maraming salamat. Maraming salamat sa suporta. Alright.